Let's see. Yes, I was my girl. Like you said, you come good face. Yes. Come good face.
Di nan imod sa de. Di nakahampang. Ay, kung tako. Diri man di diha.
Datla. Ikaw na kumbiyo. Ikaw na.
Ay, utong-tuan mo ha. Ha? Cellphone may isang kulabo. Ano yung cellphone mo yan? Ang Cheryl. Nagbibidyo. Una naman. Ay, matangtuan mo lang. Oh. Hey! Hoy, dahil. Ang cellphone mo, kang ko na bulad na.
Nakatanod pa? Nagpupag Para din na. Diba, wow, ganun yung nagkakaroon. Yan, ang direktor. Ground control. Ito kang bandahon. Ito po kang bandahon.